Is she watching? Ha? Why dahil sa TV kay Prias. Same thing. Ayaw ka blue, gali mata ka green. Reflection ng blue. Kita mo? Abi ko green kay na. Tapos blue naman. Green gani mi. Doon na eyelids ang mata nila. Tapos manuyat ako doblan. Tapos iba yellow naman. Ito may garas nga daw. May bukog. Hindi ang bulbul yung nga daw. Do gatiskog ko na yun. Tuloy yun. Masa din nasa. Gusto mo pladasa? She's here in the room of Louie and Bree. Green sa mata niya. Hindi ba kung hindi yan, Nobel, wala sa luka mo, Nobel. Sorry, I can't tell. Dad, muna. Ito si Prisya nga. It's not